guys. Mandito sa mua, wala ang katao kabalo mo tira o 3.0, mga lima o pat. 5. Yan dami sakyanan dun. Di man kayo. Oo, di man. Ya, may dalam di ano. Yan yung return. Okay. Pero pag pun boss mo andar ni di pwede iarang kada rin no. Bago mo piston rin. Ali, ano lang, idle lang kadali. Tapos, mga konti, pwede na ihataw na. Ay, tama. Kasi na, may treatment. Hindi para sa kanang bago yung gigagaya. Hindi pwede, kaya wala makaigo na to. Buungot hindi na no, anong piston no kung sa Buungot na. diretso kayo. Hatawon ni mo. Oh. Okay, so yan na yung return hose guys. Return.